Gusto ko sana ipakita yung mga views dito, kaso crowded masyado. So wala akong ibang choose kundi mga halaman na lang yung kukunan ko. Dito ako sa Good Shepherd Convent para ipakita yung mga beautiful na scenes dito, mga kapaligiran. Pero punong-puno ng tao, guys. So no choice. Pansamantalang tahimik, tapos pag konting usog lang, mabuti pa tong mga halaman ng sarap-sarap kunan. Dito na lang, halaman na lang pag aksayang ko ng panahon. Crowded na lahat, yung halaman lang magandang kunan dito. Ito ang maganda sa Baguio. God Shepherd Park ito, guys. Ito lang nakita kong medyo magandang lugar na hindi crowded.
Same at the Mines View. Wright Park is also populated or crowded. May tayo? Sa ano? Sa ihingan mo. Naiwan? Ito ganitong makikita ngayon sa Wright Park kahit saan. Kahit saan ka tumingin, puno ng tao. Para lang ako nasa Manila, sa Lunita. Hello, Kuya. Hello. Full yan? Ay po eh. Hindi nga kasyo, laki. O, ganon. Dapat na doon tayo. Malan ba? Ano yung kayong? Sige. Ma, ikaw gagin. Para pala eh. Souvenirs. Hindi niya pagtigil ka rin. Ang taong may dapat kasi. Pero inayaw ako ba? Ang ganda nito. Silver painting, anthurium painting with colorful leaves, blue painting,
ka. Sinagpapalita ka. Dito. Tisaw ka na, tisaw. Ay, aguray, awanin sa kayo nag-aantay. Hindi ka na aguray, awanin sa kayo nag-aantay. A lot of succulent, 5 for 200 pesos. Assorted bonsai is 5 for 200 pesos. Blue pine, 100 pesos each. Assorted cactus tree for 100. Magkano po yung English ivy? Yung English ivy po magkano? Alin po? English ivy. Ay, 100 po. 100 isang yan. $250, isang kabayo. Saban mo na. Sakay mo lang, tapos ikot na lang tayo. Tara, dali tayo doon sa race. Tik. Ay na, mga kabayo. Tapos sinama natin si Maris eh. Malayan and Korean chili, 50 pesos each. Gagi, pasambag tayo ni Athena. I think ito yung tinatawag na siling demonyo. Makukulang pero po, hindi ka na makakapasok sa ibang papunta. Excuse me po. Ano, sasakayan na lang natin. Bili lang po. Silosya, 5 for 200 pesos. Selos siya. Silosya. Selos siya. Ano siya gan? Diba? Ano to? Ganda, no? A lot of cactus, succulent. Asan yung... pakita mo kaya ano? Ariel, parang... Ito ang Essence of Baguio. Guys, pasyal na kayo dito. Napakaganda at napakadaming halaman na makikita dito. Dito sa Wright Park Flowers Market. So hindi na pupunta ng botanical. Nandito na lahat. Rose. Ito naman tinatawag na ang Dahlia white. Orchid. Iba't ibang succulent, cactus tree for 100 pesos. Giant cactus. Magkano po yung English ivy? Ay, English... Box ivy. Ha? 50? 150? Wax ivy. Hindi English ivy. Wax ivy. Ito po, anong tawag dito sa laman nito? Mona lavender. Mona lavender. Magkano po yung 120. 120. Ang mahal ng wax ivy or English ivy na tinatawag. So mamimitas na lang ako dun sa mga naka-display sa inuupahan namin na mansion. Libre pa. Dito bibili ka 150, 100 pesos. So, pero magaganda naman dito. Ito yung hydrangeas na mga pink hydrangeas. Meron akong mga tanim nito, pero hindi pa namumulaklak. Dali lang yan man kasi pag natuloy yan, may bulb yan. Tanggalin mo kasi kasi may suggestion. Hydrangeas white.
Favorite ko kasi guys yung hydrangeas, kaya yung palagi kong hindi nakakalimutan. Parang flower supermarket na yung ano, kasi ang dami eh. Lahat, halos lahat nandito, pero mas maraming succulent na makikita dito. Collectible siya. Pwedeng kolektahin isa-isa. Orchids. Guys, maganda sa loob ng tahanan tong orchids. Alam nyo ba na nagbibigay rin siya ng positive good vibes sa loob ng bahay, sa nakatira sa loob ng bahay kapag mayroon kayong yung orchid sa bahay, nasa loob. Yung dahlia sana, eh kasi mo nakakatakot. Bumili baka mamatay. Ayun. Marigated. Yung marigold, yung dahlia namatay. Pero may buto naman yun. Madali rin tumawag. May buto ang marigold. So ang nagustuhan ko dito is peperonia. Ay, peperonia ba tawag nito? Kasi nag-isa lang, parang yun lang nakita kong kakaiba dito. Yung iba naman is familiar na. Ito, peperonia. Yan, Y- sir. Yung iba pwede ko naman kunin sa labas. Pwede akong pumitas ng mga sanga-sanga. This dahlia. Ang ganda nito, dahlia. Giant gumamela. Hibiscus. Itong gustong-gusto ko talaga tong English ivy. Magkano po ito? Magkano daw to? Magkano daw to? Ang mahal. 150. Ayaw nila magpatawad. Gusto talaga yung naka-fix yung price. Kaya nakabili na ako ng halaman. Yung peperonia na maliliit. Maganda siya kasi wala akong nakikitang ganyan sa ibang lugar. So, first time ko makakakita ng ganitong halaman kaya binili ko siya. 100 pesos ang price niya. Sana dumami. Para ako naman magbenta. Nakakapagod. Ay, ako tuloy. Yun ang mahirap dito. Ang daling pababa tapos pataas. Nakakatamad. Masakit sa tuhod, sa likod. Lahat nananakit. Makakasawkasawan ko. Mahirap talaga pag tumatanda na. Ay, dito rin. At least nakarating na ako dito sa taas. Sobrang nakakapagod.